What's up guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. Meron ulit tayong phone na hindi gaanong masakit sa bulsa, ang Redmi 9C. Alright guys, bago tayo mag-start, please do subscribe and hit that bell icon para updated kayo lagi sa mga bagong videos dito sa ating channel. So itong Redmi 9C ay isa sa mga pinakamurang phones ngayon ng Redmi. Yung may 3 gigs of RAM at 64 gigabytes na storage ay nagkakahalaga ng 5,990 pesos, samantalang yung may 2 gigs of RAM at 32 gigabytes na storage naman ay nagkakahalaga ng 4,990 pesos. Okay, sa loob ng box meron tayong SIM ejector pin, user's manual, 10-watt charger, micro USB cable, at syempre ang ating Redmi 9C. Walang jelly case at wala ring screen protector out of the box na medyo nakakadismaya. Yes, mababa yung presyo pero wala nang jelly case at hindi rin nabanggit kung protected to ng Corning Gorilla Glass. Kaya para sa akin, kailangan talaga ng screen protector nitong Redmi 9C. Meron tayong tatlong kulay na pwedeng pagpilian, Midnight Gray, Twilight Blue, at itong unit natin ngayon ay ang Sunrise Orange. Gawa sa plastic ang likod, meron tayo ditong square na camera module, fingerprint scanner, at Redmi na branding. Hindi siya yung texture tulad ng nakita natin sa Redmi 9. Makinis to pero dahil matte finish, hindi naman gaanong mahahalata ang mga fingerprints natin. Sa kanan, makikita natin ang volume rocker at power button. Sa kaliwa naman yung slots para sa dalawang SIM cards at isang micro SD card. Sa taas nakalagay ang headphone jack at sa baba meron tayong microphone, micro USB port at loudspeaker. Hindi kalakasan ng speaker at hindi rin ganong kadetalyado. Sapat na para sa isang maliit na kwarto, pero mas okay pa rin kung gagamit na lang tayo ng headset kapag makikinig tayo sa music. Mabilis ang fingerprint scanner at face unlock at gumagana pa rin ng maayos kahit medyo madilim sa paligid. Malaki ang screen, meron tayong 6.53 inches IPS LCD na merong HD Plus or 720p resolution. Well, syempre 720p lang naman talaga ang aasahan nating resolution sa ganitong price point, pero hindi naman siya ganong kapixelated tignan unless titignan natin ng malapitan. So okay naman to for media consumption, hindi ganong katingkad ang kulay out of the box pero pwede naman natin tong i-adjust sa settings. Meron tayong standard, saturated, warm, cool at custom depende sa kung ano ang gusto natin. Hindi kagandahan ng viewing angles pero maliwanag naman ang screen at pwede natin tong gamitin outdoors. Kaya overall masasabi kong good for the price ang display nitong Redmi 9C. Now, para naman sa processing performance, gamit natin dito ang MediaTek Helio G35 at ito yung chipset na pwede na or sapat na para sa mga day-to-day tasks natin. Minsan sluggish kahit sa mga social media apps, pero for the most part wala namang problema, kaya namang i-run ang Facebook, Instagram, Twitter at YouTube. Make sure lang na hindi gaanong marami ang mga apps na naka-open ng sabay-sabay dahil hindi naman kalakihan ang RAM natin. Nag-test din tayo ng mga games. Sa Mobile Legends, meron tayong hanggang high settings with high frame rate mode at nabigyan naman tayo nito ng decent na gaming experience. Yes, tulad ng ibang phones na gumagamit ng MediaTek Helio G35, hindi laging smooth ang gameplay. Nakaka-encounter din ako ng frame drops dito, kaya I suggest na iset na lang natin to sa lowest graphic settings at hayaan na lang nating naka-on ang HFR para makakuha tayo ng mas smooth na gameplay. Sa Call of Duty Mobile naman, meron lang tayong low settings at medium frame rates, so hindi tayo makakakuha ng 60 FPS dito, pero sa ganitong settings, playable naman at na-enjoy ko pa rin yung game. Para naman sa ating triple camera setup, meron tayong 13 megapixel main shooter, 2 megapixel macro at 2 megapixel depth sensor. Yes, walang ultra-wide camera. Hindi ko alam kung gaanong karami ang gumagamit ng 2 megapixel macro cam, pero personally, willing akong i-trade yung 2 megapixel macro cam at depth sensor para sa isang ultra-wide camera. Anyway, maganda naman ang mga photos na nakuha natin gamit itong Redmi 9C. Detalyado naman at natural ang kulay. Walang night mode kaya wag niyong kalimutang i-turn on yung flash
para makakuha tayo ng decent na image kapag madilim. Ngayon, kung indoor shots lang naman at kahit papano meron pa ring light source, okay naman ang mga kuha nitong Redmi 9C kahit walang flash. Sa videos, pwede tayong mag-record hanggang 1080p resolution, walang kahit anong image stabilization at hanggang 30fps lang, pero yung overall image quality ay decent naman basta maliwanag sa area. Pagdating naman sa software, MIUI 12 na ang gamit natin dito on top of Android 10. Meron tayong dark mode na pwede nating i-schedule at pwede rin nating i-apply sa mga third-party apps. Merong sunlight mode na makakatulong kung gagamitin natin to outdoors. At mas maganda na rin ang animation dito sa MIUI 12 kumpara sa MIUI 11. Isa rin sa mga nagustuhan kong pagbabago dito ay yung control center na pwede nating ma-access kapag nag-swipe down tayo sa kanang bahagi ng screen. Naging mas madali kasi yung pag-access natin sa connectivity at iba pang mga settings dito sa control center. At kung napaisip kayo kung nasaan ang notification panel, well, ma-access naman natin yan by swiping down sa left side ng home screen. 5,000 mAh ang battery nitong Redmi 9C at yes, matagal maubos ang battery at kung hindi ka naman heavy user, malamang tatagal to ng 1.5 hanggang 2 araw sa isang charge. Pagdating naman sa charging time, inabot ako ng 2 hours and 45 minutes from 0 to 100% gamit ang 10-watt charger na hindi na masama dahil karamihan naman sa mga phones sa ganitong price point ay may parehong charging time lang din. Okay, overall masasabi kong isa sa mga dapat i-consider itong Redmi 9C kung naghahanap kayo ng phone under 6K. Again, ito yung phone na may sapat na processing performance para i-run ang mga apps na ginagamit for online learning, social media, at okay din for casual gaming. Decent ang camera, matagal maubos ang battery, maganda ang display for the price, at gamit na rin natin dito ang bagong MIUI 12. Alright guys, yun lang muna para sa ngayon. Kung nakatulong sa inyo itong video, pakiclick naman ng like at subscribe button, follow nyo na rin kami sa aming mga social media accounts at next time ulit. Peace!